Ang hirap pa. Ito na. 1, 2. Hello. Ay. I-edit mo na lang. Hello guys. Welcome back to my channel. So today is December. Ano pa siya? 20? So, ayun. Ang title nga pala nito ay unboxing yun. Di ba? Pa-unboxing sila yun. Unboxing photobook order. Kasi nakita ko na yung mga previous order ng mga tao. Ayun, nakita ko yung mga previous order nila sa photobook kaya nainganyo ako mag-order din. So, ngayon ang gagawin ko ay mag-unbox tayo na ako lang pala na in-order ko. First order ko to sa photobook. Ang size niya ay 8x8. So, let's start. Una, buksan mo. Nako-conscious ako. Sige. Dito mo banda itutok na yun. Para suspense. Ang hirap pa. Actually, excited kami. So, behind the scenes, si Ate Be. Cameraman ko. Ayan, may pangalan Emily Piolo. Ito na. 1, 2. Amis talaga ako. Ang ganda ng karuton niya. Ay, bonggang pagkasil pala to. Kahit alas 11 na. Mag-unbox tayo. Ano ba ito? Bongga naman sila makay. Yeah. Saan pala kami yan ngayon, no? Yeah. Ito na. Pagkado siya sa harap ko. Ito siya na. Photo gift. Hindi ko alam paano ito. Mamaya na yan. 1, 2. Wow! May countdown. 3. Wow! Oh, ayun. Yun eh. Yun na. So, ito yung yung mga obvious naman, Bohol. Yung mga picture namin nung biyahe namin sa Bohol. Yan. Bam Turbo. Astig. Ay, kasi actually, ang lakas na dahil ng ulan. Kung i-order mo siya ng regular lang, parang nasa 3.6 ata to. Parang gano'n. Pero dahil nag-sale sila, yung mga pa-Christmas sale nila, nakuha ko siya ng 240 plus 260 na shipping fee. So, 500 pesos lang. Tapos, pero kailangan bayaran mo siya via debit or credit card. Parang gano'n. Or PayPal. So, buksan natin siya. Grabe, ang galing na director ko. Sige, ilalagay ko na rin lang sa sa description below yung niya, website nila. Para sa mga gustong umorder. Ayan, tingnan nyo kung ano. Ayan. Astig. Ang ganda ng texture niya. Oh! Ito yung kumain kami sa Cebu. First night namin sa Cebu. Tapos, ito yung papunta kami ng Bohol. Kasi nasa Bohol na kami. Astig. Ayan siya. Yung mga tours namin. Excited ako pakita kami na namin.
Kaya lang hindi ko siya nalagyan dito ng mga pangalan ng lugar. Usually, pwede mo siyang lagyan dito. Pero sa website mismo yun. Kasi phone lang yung app. App lang nila yung gamit ko. Ayan. Talagang inisa-isa ko sa inyo. Para makita niyo. Pero ang ganda, promise. Ang ganda ng cover niya. So, Photobook, kung gusto niyo po akong gawin endorser. Oh, pak! Diba? Ayun lang siya. Ang haggard na namin dito. Ayan. So, ito na nga. Ano ba ito? Ah, parang coupon code. 65% off. So, yun lang guys. I hope na-encourage ko kayo na umorder din sa Photobook, lalo na yung mga mahilig mag-travel. Ganyan, di ba? Iba pa rin daw talaga pag printed. So, maganda talaga siya actually. Pang-gift din siya. Actually, inisip ko siyang iregalo kay nanay kaya lang. Parang mas maganda siyang pang-display na lang sa bahay. So, ayun. Thank you for watching my video. I hope you enjoy this series. I hope you enjoyed this video and like it if you nagustuhan nyo siya. So, ayun. Thank you for watching my video. See you on my next video. Bye! So, hello guys! Ito nga pala yung part 2 ng unboxing namin ng Photobook kasi akala ko matagal pa darating. Yung una ko kasing order, December 14 ko in-order, tapos kahapon dumating, December 19 ba? 20. So, tapos ito naman pangalawa, in-order ko is December 18. Tapos magkasunod sila na araw dumating. Fortunately, ito na siya. So, ito naman yung size nito is 6x6. Yung una na-order ko siya ng 500 pesos lang kasama na yung shipping fee. At ito naman, na-order ko siya ng libre. So, ang binayaran ko is 200 pesos for shipping fee. Umpisa na natin. By the way, yung mga pictures dito, yung latest upload ko, yung sa Baguio naman daw. Ano siya? Ang late niya lang, 6x6 lang kasi ito. Isa natin yung mga content niya. Kasi banded ko na lang ulit pag ireregalo ko na. Kunwari bago. Sige, kayo muna yung makakakita. Ay, ito siya. Baguio, October 27, 2017. Ay, ito kasi gabi ito pinicturan kaya medyo malabo. Kung ano yung quality ng picture ng pagkakuha nyo, yun din yung lalabas dito. So, mas maganda na kung yung i-upload nyo, kung gusto nyo siyang i-filter, pagandahin nyo na kagad sa phone nyo kasi yun na rin talaga siya. Wow! May paano? Ano ba tawag dito? Ayan siya. Yan si Mayor. Hindi kasi namin nakakatawan yung picture, baka magalit sa akin. Ay, ito. Ito ang pinaka, isa sa memorable kong punta sa Baguio. So, in-upload ko din yung supposedly na Halloween special. Kaya lang hindi ko na na-upload kasi natakot ako. Ako rin yung nag-edit. Ako rin yung natakot. So, ayan yung sa Diplomat Hotel. Ayan. Tapos, ang ganda din na niya ng klase ng papel niya. Doon mas maganda lang din talaga yung kahapon. Mas maganda talaga yung quality ng ganito niya.
kasi ito, yung simple book. So, simple nga siya. Diba? So, simple lang din. Pero maganda siya kasi yung kinis niya, yung texture, yung pagkaano niya. Meron pa itong isang option, yung parang matte ba tawag doon. Though, parang may mas mahal ata yun siya na konti. Ayan. At ayan. Dami-dami pa. Tapos ito. Ayan. Ayan. So, marami pang option doon. Pwede ka din mag-order sa Photobook ng 2018 calendars mo. Tapos, yung kung gusto mo yung ganyan lang din siya kalaki yung printed lang na photos. Ganun, pwede din. Pwede yung mga albums na ganito. Pwede rin yung sa mga wall, yung ganun siya kalaki. Parang frame siya. Basta yun yung parang painting, ganun. Pwede rin yun. Magkakaiba sila ng prices. So, kung ito-download yung app nila, makikita mo yung iba't ibang klase ito ng mga parang services nila, yung mga products na in-order nila. So, ayun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and give me a thumbs up if you like it. And don't forget to subscribe to my channel. And I hope to see you in my next video. Bye!